Hindi ko mapigil ang sarili ko, guys. Good morning, Philippines! Pumunta kami sa doktor. Yung doktor niya, sabi pa, oh, andun siya, pero ayaw nilang bigyan si Tami ng prescription, or ayaw nila tawagan yung MRI place na para mag-make an appointment. So now, binigyan nila si Tami ng appointment para sa regular doctor niya, sa doktor talaga niya, Monday. So, ang tagal. Next week. After that, after sa follow-up kay Tami, appointment, sa doktor niya, pagkatapos ng appointment, ngayon pa sila tatawag, after sa appointment ni Tami sa doktor niya, doon pa sila tatawag ng sa MRI place na para magpa-appointment. So, ilan yan? Ang tagal. At saka itong doktor na to, sabi pa, oh, kailangan mo na niya magpa-MRI kasi kailangan malaman kung ano ang gano'n. Alam nyo guys, kaya si Tami ayaw magpa-doktor, galit sa doktor, ayaw niyang pa-hospital, ayaw niya nung doktor. Sabi pa niya, yung mga doktor daw noong unang panahon, sobrang okay kasi pupunta sila sa bahay mo, kung wala kang pira, tutulungan ka nila, kung iba yung doktor noon at ngayon. Ngayon puro pira-pira, walang pakialam sa pasyente. Kailangan talaga tayo yung doktor sa sarili natin. Kailangan nating makinig, kailangan nating gawin yung alam natin na kailangan gawin. Wag nang ang sarap nito, ang sarap kainin natin, ang puro sarap-sarap. So hindi na tayo magganon-ganon kasi, or else na patay tayo. Hindi naman lahat sobrang easy yung gagawin natin. Pasensya na, nagtingin-tingin ako sa paligid. Matagal na kasi ako hindi nakapunta dito. Alam nyo, dahil hindi naman talaga natin makontrol yung sarili natin, gusto natin kumain ng masarap, lalo't Pinoy tayo. Alam nyo, yung sabi pa, yung mga Pinoy daming na kidney problem. Mostly ang Pinoy talaga daming kidney problem kasi mahilig tayo sa mga salty, sa soy. Kaya mga Filipino is mga sira yung kidney. It's a good baby. And what happened? I've come back tomorrow for the other thing. But just the painkiller, so that's what counts. Here you go. Aray ko. Alis lang ako. Bili ng mga gulay. Binantayan niya yung mga aso. Annoying. Annoying puppies. Mama will be right back. I'm gonna go see Dimple Art. Bag. Hintayin ko lang silang pumasok. Alis ako, and then mag-shower lang daw siya kasi gusto siya mag-shower. So ako, alis, and babalik ako mamaya. Kailangan ko lang talagang magluto ng mga healthy food for my baby. Hopefully, we will stick like this, or I don't know. Kahit hindi sobrang healthy, basta hindi lang talaga siya kakain ng mga, kahit anik-anik na mga, talaga, basta yun. Kasi, ay nako. Anyway, I will see you later. And hindi ko na kayo dalhin kasi I just going to run in and out sa tindahan. Sabi pa niya, sasama daw siya sa akin. Pero, let's see kung anong pakiramdam niya mamaya. Pero gusto ko talagang pumunta doon para sa alaga sa 2 pusa. I'm here. So, ito yung mga binili ko dyan sa floor. Egg. Binilhan ko si Tami ng watermelon. Yan. Salmon. And hindi ko mapigilan yung sarili ko. Bumili ako ng guys, hindi ko bukas ito guys. Pero hindi ko mapigilan sarili ko guys. Para sa akin yan. Kay Tami, salmon. And binilhan ko rin siya ng cranberry. Ito yung inumin niya palagi. He needs it. And bumili ako ng cabbage. Kasi luto tayo. Hindi ko alam kung anong klaseng luto yung lulutuin ko. Pero bumili ako ng ginger. Painom natin yan sa kanya. Bumili ako ng lime. Kamote. Yung matamis na sobrang tamis na kamote. Sa atin. Kilala ko to kasi tinatanim namin ito noon sa Pilipinas sa farming namin. Kamote. Sobrang tamis. Bumili din ako ng hindi ko talaga alam kung anong lulutuin ko. Bukas maglauoy. Talong.
talong, at saka salad kay Tami, string beans, daming gulay, red bell pepper, nakahanap ako ng okra. Salawin natin ito bukas with talong and malunggay. Kasi punta kami mamaya sa bahay, magdala ko ng malunggay dito. And also itong ano. No, she's here with me. Hi guys, luto lang ako guys. Nagmarinate na ako ng what do you shade for? To be sad? Ito yung ipakain natin kay Tami. Green. Sobrang ano. Oh, pork belly? I can't resist. I saw this. Oh my God. Tomorrow. So, luto lang tayo ng maaga kasi I'm planning to go there early. After I do my video, guys. I will probably do it in my house. Ryan? The video in our house. It's faster. Downloading in our house. Over here, it's really slow. Binuboil ko lang siya. Salmon. Yung yam, ando na. Didn't know it's a freaking front door. Didn't know it's almost 4 o'clock and we're gonna have dinner early. Well, if you use it not smoke while I have it on, you can't smoke and wear a patch at the same time. Why don't you just stop smoking and use a patch? I don't have any patches. If you will have it. I can try. For your So I have to own have the patches. I have to get them tomorrow. Ngayon, binobroil ko yung ano, yung salmon para mag-brown siya. Ang bango and hindi pa luto yung yam. Hindi si Tami sasama sa akin pala kasi hindi siya komportable. Yung sakit is andun pa rin pero iinom siya ng tablitas mamaya. Pero masakit pa rin. Na ano na yung ilong ko dito guys, oh. Nag-crack. Na ano siya na damage. Sa kakaano ko talaga yun. Na damage. So, ganito ko niluto guys yung ano. Yung tawag nito. Onion at ano. Bell pepper. Lagyan natin ng konting salt. Yun lang, hindi marami. Ngunit to. Grabe. Ito yung salmon. Luto na siya. Ibalik natin yan. Para mainit. Para kakain. Tawagin si Tami. Ano natin itong string beans. Ituin natin yan. Lagyan natin ng konting oil. You know, yung olive oil guys, maganda siya sa katawan mo. And lagyan natin siya ng garlic powder. Yung bango. And lemon, yung lime. Ipakita ko sa inyo. Pagkatapos, lagyan natin ng pepper, paminta. Ang ganda. Ang bango. Pwede magluto pala ng ganito na walang soy, walang anik-anik. Ayun. Food for Tami, food for me. Ito yung plate ni Tami. Ang sa akin is rice. Nagtulog na si Tami na ano, tapos na kaming kumain. Pero ako, alis ako guys. I'm going to the house early. Iwan ko lang si Tami. Uminom na siya ng medisina niya. And pahinga lang siya sa taas. Balik ako bukas dito. Masarap yung ano guys, gulay. At saka salmon. Kahit wala asin. Yung ano lang, lime, oil, garlic powder, at saka pepper. Yun. Masarap. At the same thing with the, ano,
gulay. At saka yung kamuti, ang sarap. Hindi ni Tami gusto. Ayaw nila yung kamuti, guys. Hindi nila gusto. Mas prepare nila yung potato. Dalhin ko tong laptop kasi doon na ako mag-download, upload ng video. Kasi malakas yung internet doon. Puntahin ko lang tong mga aso doon sa ama nila para alam nila. Say night, let's go night night up. Let's go night night. Puntahin ko lang sila sa taas. Let's go night night. Come here. Let's go. Okay guys. Okay Han, bye. Good night Han. Bye bye. I love you. Love you too. Drive careful. Yeah. She just burped. What was that? Okay honey, bye bye. Lock the door, please. I will, of course. Night Han. Drive careful. See you tomorrow. Okay. Dalhin ko lang to. Ayaw kong makalimutan to. Dala-dala ko to kay Lloydie. So, i-drop ko to kay Lloydie. And, yun. Malapit lang man kasi. Anyway, I will see you later, guys. I-text ko pa si Lloydie. And, yun. Iwan na naman natin si Tami. Pero balik ako bukas. Andito ba yung charger ko? I'm here, guys. Hi! Hi, Dims, you scare me. Mama's back for now. Anyway, guys, I'm here. It's time to feed my babies. Yeah, pakainin ko lang sila. Tawagin ko si Tami. Hala, oy. Let me see kung meron pa ba silang pagkain. Hala, hindi yun nila ginalaw ba? Hindi man ninyo ginalaw ite. Bakit naman nakaite man? Ba't hindi ginalaw ni ite? Adoy, gutom, aloy, gutom, aloy, may babag. Gutom, may babag. Gutom. Okay, guys. Unahin ko muna tong mga special head. Special brain at saka special head. Na-drop ko na kay Lloydie yung Nor. Ando na sa kanya. Ano lang ako kasi pagod. Napagod ako. Hindi na ako nag-stay ng matagal doon. Pagod ako, guys. And also, meron pa ata yung tapusing video. Meron pa ako mga video tapusin. Ganun. Kailangan ko pala itapon itong ano. Nagutom ito sila ba? Hindi nila kinain yung pagkain nila. Bag! Pasensya na itong ilong ko at saka bibig ko is ano. Come here, little boy. Very slimy. Oh, slimy, shiny kasi ano. Ano tayo ng petroleum. But anyway guys, matulog na tayo. Hindi ko nga natapos yung ano ko, video. Hindi ko natapos yung isang video ko para the next day. But anyway, thank you guys. Thank you guys so much for watching. I will see you tomorrow guys. Mag-lotion lang ako guys kasi dito, kamay ko dito ba, sobrang dry talaga. Yung dito talaga, iwan ko. Tumawag si Tami kanina, sabi pa niya, yung pag-uwi ko after namin kumain ng dinner, nag-take siya ng medisina once a day lang. Pero dapat ano, yung patungo ka na matulog ba, yun kasi pang-sleepy daw yun, so bawal iinom ka ng ganon at saka magdadrive, bawal. So dapat you have to take it, you know, before going to bed. You know, when you're ready to go to bed. So sabi pa niya, na ano daw yung sakit na parang nahuwas-huwasan ba. Tingnan yung mata ko guys, sobrang pagod looking. Oh, grabe, pagod looking. But anyway guys, thank you guys. Bye. I will see you guys sa mga susunod na vlog. Bukas, maaga na naman. Hindi katulad the other day na sobrang aga. Maaga tayo pero hindi sobrang aga kasi nandun naman si Tami. Come here, little boy. Come here. Come out. Huy. basta i-on yung tubig. Pause it. Takot siyang ganyanan ko ng tubig. Anyway, good night guys. See you tomorrow. Bye.